Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Munawi. Taong 1958, Bayog, Zamboanga del Sur. Anak ng isang karpentero itong si Munawi. Bata pa lamang siya, sinasama na siya ng tatay niya sa mga proyekto nito sa bayan. Milya-milya ang layo ng bayan sa lugar nila, kaya kapag pumupunta sila roon, inaabot sila roon ng linggo bago makauwi. Ayos lang naman ito para sa mag-ama, lalo pat wala silang inaalala sa bahay nila. Kung hindi nyo kasi naitatanong Pinuno, matagal na siyang ulila sa kanyang ina. Wala rin siyang ibang kapatid, gawa ng namatay ang nanay niya noong ipinagdadalang tao ang kapatid niyang susunod sana sa kanya. Magmula noon, hindi na naging madali ang sitwasyon ng kanilang pamilya. Ramdam niya ang sakit na nararamdaman ng tatay niya, na pilit tinatago nito sa likod ng kanyang mga ngiti. Halos inabot din sila ng ilang taon bago nila maisaayos ang kanilang buhay. Ranas niya ang maghirap sa puntong wala nang makain, kaya nung naglakas loob ang kanyang ama na magtrabaho, inalalaya niya ito sa abot ng kanyang makakaya. Alam niya kasing ito lamang ang magagawa niya para makatulong. Marami rin silang inaalaga ang manok, kaya kapag medyo gipit, kinakatay nila ang iilan sa mga ito. Nasanay na sila sa ganoong takbo ng buhay, kaya sa katagalan hindi na nila ito pinagtuunan ng pansin. Ang kaso lang, pagsapit ng taong ito, nagkaroon ng kasintahan ang tatay niya. Nakilala nila ito sa baryong malapit sa Bayog, na madalas nilang puntahan dahil sa proyektong kanilang tinatapos doon. Mabait naman yung babae Pinuno, ganon din ang mga kamag-anak nito. Kagaya rin ng tatay niya, meron na itong 2 supling. Namatay din ang kinakasama nito at halos ilang taon na rin itong bao. Ang rason ng babae kaya nito natipuhan ng tatay niya ay dahil sa maalalahanin ito at masipag. Palagi rin nag-uusap ang dalawa, kaya inaasahan niyang meron na roong unti-unting namamagitan. Ang hindi lang niya namalayan, masyadong mabilis ang mga pangyayari. Akala niya kasi naniligaw pa lang ang tatay niya, pero hindi niya alam, mamamanhika na pala sila. Isang umaga pagising niya, nadatna niya itong nagtatali na ng mga baboy. May naisakay na rin ito sa kangga, kaya nang makita niyang pinagkakaabalahan ito, di niya maiwasang lumapit para magtanong. Tay, saan niyo dadalhin ang mga yan? Bebenta niyo ba? Nang marinig naman ng kanyang ama ang sinabi niya, umiling-iling lang naman ito habang dahan-dahan sa kanyang lumalapit. Pagtabi nito sa kanya, bahagya siya nitong inakbayan habang kinakausap ng malumanay. Hindi ko ito ibebenta, anak. Alam mo kasi nakapagpasya na ako. Mamamanhi ka na ako kay Rosana. Hindi ko na ito papatagalin pa, anak, para magkaroon na tayo ng maayos na pamilya. Mabait naman sila, di ba? At alam ko, wala kang magiging tutol sa gagawin nating to. Matapos naman itong makapagsalita, humingi ito ng tulong sa kanya. Gulat na gulat man, pinili na lamang niyang pagbigyan ng kanyang ama. Ang nasa isip niya kasi noon, susuportahan niya ito kung saan ito masaya. Ilang oras pa ang lumipas, nang maisakay na nila ang lahat ng kanilang kailangan, agad silang bumaba ng baryo. Pagdating nila sa tahanan nito, natao namang naroon lahat ng kamag-anak ng babae. Hindi niya mawari pero mukhang inaasahan na ng pamilya ang tungkol sa pamamanhikang magaganap. Pagpasok naman nila sa bakuran ng bahay, dito na sila sinalubong ng ilang mga lalaki. Lahat yon tumulong sa pagbaba ng baboy at iba pang mga hayop na kanilang dala. Napakasaya ng araw na yon Pinuno, kaya hindi niya sukat akalain na meron doong mangyayaring di nila inaasahan. Pagtungtong naman ng hapon, nagsimula na ang pamamanhikan.
Silang mag-ama na sa loob na ng bahay, matyagang naghihintay sa aasawahin nito at sa mga magiging balain nito. Habang abala yon sa paghihintay, nakipaglapit naman si Munawi sa mga bagitong nakaupo rin malapit sa kanya. Yun na lang kasi ang naisip niyang paraan para hindi maburyong sa kakahintay. Ilang minuto pa ang lumipas, pumasok na rin ang pinamamanhikan nito. Kasama noon ang kanyang ama. Naroon din ang mga tiyuhin ng babae, kaya pag upo nito sa kanilang harapan, agad naman itong sinimula ng pakikipag-usap. Ang kaso lang pagsalita ng tatay niya, agad nitong hinanap ang ina ng mapapangasawa niya. Alam kasi nitong hindi magkakaroon ng bisa ang pamamanhikan kung wala ang basbas nito. Subalit nang marinig ito ng ama ng babae, bigla itong umalma, indikasyon na hindi nito nagustuhan ang mga sinabi ng tatay niya. Matagal na kaming hiwalay ng nanay ni Rosana. Ilang dekada na kaming hindi nagkikita. Kaya siguro sapat na ang magiging pasya namin para sa ikakasaayos ng inyong pagsasama. Alam mo, Miguel, wala naman kaming tutol sa inyong dalawa. Basta ipangako mo lang na huwag mo siyang sasaktan. Kung sakali mang dumating ang araw na manawa ka na sa kanya, iuwi mo siya sa amin ng walang galos. Nang marinig naman ito ng tatay niya, napatangulang naman ito habang sumasagot. Nako, hindi ho mangyayari yan. Mahal ko ang anak ninyo, kaya hangad ko ang mabuting buhay para sa aming dalawa. Maraming salamat ho sa inyong suporta. Makakaasa ho kayong habang buhay ko siyang mamahalin at aalagaan. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, naging maayos naman ang takbo ng lahat. Walang ibang nangyari sa loob ng bahay, kundi pagsasaya at pakikipag-inuman sa mga taong magiging kamag-anak nila. Subalit, pagsapit ng 6:00, biglang naudlot ang kasiyahan nang may pumasok na matandang babaeng kuba sa loob ng bahay. May dala-dala itong tungkod, tapos medyo paika-ika na rin yun kung lumakad. Nakayuko lang din ng matanda. Animoy wala itong lakas na iangat ang ulo niya. Ngunit sa kabilang banda, walang kahit na sino sa loob ng bahay ang naglakas loob na doon ay kumumpronta. Paglapit ng matanda sa kinaroroonan ng ama ni Rosana, dahan-dahan niya itong itinuro habang nagsasabi ng, "Tampalasan ka talaga kahit kailan. Bakit hindi mo man lang ako pinadalhan ng ulat tungkol sa pamamanhika ng aking anak? Kahit kailan talaga, hindi ka marunong madala. Ano ba ang gusto mong gawin ko para kasakutan mo ko? Gusto mo bang patayin ko ang lahat ng naririto, maliban sa inyo at sa aking magiging biyanan?" Nang marinig naman ito ng mga tao sa loob, bigla naman itong nagsipulasan. Subalit di pa man ito nakakalabas, sumarado ng kusa ang lahat ng pinto at bintana. Namatay din ang kandila at sa isang iglap, napalitan ito ng pulang apoy. Walang nakakaalam kung papaano ito naging posible, ngunit ayon sa kanyang ama, maaaring bunga ito ng mahikang pinakawala ng matanda. Dahil sa pangyayaring yon, binalot ng katahimikan ang buong paligid. Kahit lasing na ang mga tiyuhin ni Rosana, nakapagtatakang para itong nahimasmasan sa kanilang mga nakita. Bawat isa sa mga lasing ni hindi man lang nagkaroon ng lakas para gumalaw o magsalita. Tahimik lang itong tumitig sa matanda, animoy wala silang masabi sa ginawa nito. Ilang minuto pa ang lumipas, dahan-dahan namang napaluhod ang asawa ng babaeng gustong makasama ng kanyang ama. Pagsilay naman ito sa matanda, humagulgol ito sa pag-iyak habang nagmamakaawa. Tinawag na rin ito ang pangalan ng matandang yon hanggang sa malaman-laman nila na yun pala ang dati nitong kinakasama. Maging ang tatay niya nang marinig ito, di maiwasang makaramdam ng pagkabahala. Wala man itong malawak na kaalaman pagdating sa lihim na karunungan, malakas ang kutob nito na hindi ordinaryo ang matandang kanilang nakakausap.
Maya-maya pa, nang marinig naman ito ang pagmamakaawa ng kanyang asawa, kampante naman yung doong lumapit para hawakan ang ulo nito. Habang hinihimas ito ng matanda, kitang-kita naman ni Munawi ang pasimpleng paghugot ng lalaki ng punyal sa kanyang tagiliran. Isang dangkal ang haba nito, kaya nung mahawakan na nito ang hawakan ng punyal, walang pakundangan niyang inundayan ng saksak ang dati nitong kinakasama. Ngunit paglapat nito sa balat ng matanda, tumalbog lang ito na parang goma. Paulit-ulit pa itong ginawa ng lalaki, pero wala rin itong nagawa. Napakatalas ng punyal na yon, Pinuno, kaya naman hindi talaga niya maisip kung papaanong hindi nito tinabla ng matandang yon. Nang mapagtanto naman ito ng lalaki, dito na ito pinanghinaan ng loob. Pagbitaw nito sa punyal, humagikgik lang naman ang asawa nito, kasabay ng dahan-dahan nitong pag-alis ng talukbong nito sa ulo. Pagsilay naman ni Munawi doon ng malapitan, bumungad sa kanya ang napakakinis nitong muka. Kay tsura rin ito ni Rosana at sa estado nito parang napakabata pa nito. Hindi yun tumugma sa inaasahan niya nung una niyang makita ang matanda. Lalo pa nung narinig niya ang boses nito. Ang buong akala niya kasi, ang ina ni Rosana ay nasa 80 anyos na. Pinagbasihan niya rito ang itsura nito, boses at nung unang pasok nito sa loob ng bahay. Pagkaraan pa ng ilang minutong pagmamasid, inalis na nito ang kamay nito sa ulo ng dati nitong asawa, kasabay ng pagbitaw nito ng 3 buhay na salita. Orasyon lang ang pinakawala ng matandang yon, pero kitang-kita nila ang agaran nitong pag-epekto. Sa sobrang tindi ng nangyari sa lalaki, wala na itong nagawa kundi ang mapaluhod habang umiiyak. Maya-maya pa bigla na lang din itong nanghina, kasabay ng pagkawala ng ulirat nito. Nang masipat naman ito ng mapapangasawa ng kanyang ama, dito na ito nagsimulang magmakaawa sa nanay niya. Halos magkakalahating oras din ito sa kakaiyak bago ito magdesisyon na patigilin ang sumpang ibinigay niya rito. Pagbibigyan ko ang kahilingan mo. Pero wag mo sanang kakalimutan na ikaw ang napili ko. Masaya ko para sa inyo, anak. Pasensya ka na sa mga kakulangan ko. Matapos nitong makapagsalita, dali-dali naman itong umalis ng bahay. Pagkalabas nito ng pinto, namatay ang sindi ng lahat ng kandila, kasabay ng pagbukas ng mga pinto at bintana. Bumalik na rin ang maaliwalas na paligid na parabang wala man lang nangyari. Ngunit kahit gano'n na ang sitwasyon, nananatiling nakatatak sa isip ng mga tao roon ang kanilang mga nasilayan. Alam nilang malaking banta ito para sa kanila, kung kaya't sa kabuuan ng natirang oras ng pamamanhikan, ito ang kanilang napag-usapan. Gayunpaman, wala siyang narinig na salita na nagpapasama sa ina ng kasintahan ng kanyang ama. Bagay na labis naman niyang ikinagulat. Dahil sa pangyayari, wala siyang ibang ginawa kundi ang manahimik. Nawala na rin siya ng gana na makipag-usap hanggang sa makauwi na silang dalawa. Ilang araw pa ang dumaan, nagpatuloy pa rin ang pagkikita ng tatay niya at ni Rosana hanggang sa umabot na ito sa puntong titira na ito sa bahay nila. Sinubukan naman yung pigilan ni Munawi, Pinuno. Ang kaso lang masyadong mabilis ang mga pangyayari. Di na rin siya nakatanggi sa nais ng tatay niya, lalo pat sa kanilang tahanan, ito naman palagi ang nasusunod. Hindi naglaon, nasanay na rin siya na naroon yon. Ang dating matamlay nilang bahay, unti-unti na rin nagkakaroon ng buhay, buhat sa paninirahan dito ng anak ng kinakasama ng kanyang ama. Taon pa ang lumipas, tuluyan na ring nawala ang lahat ng inaalala nila. Akala nila mananatiling gano'n ang kaganapan sa kanilang tahanan, subalit bigla na lamang itong nagbago nung nagdalang tao itong si Rosana. Unang buwan palang, Pinuno,
Samot-sari ng nilalang ang bumibisita sa bahay nila. Hindi lang aswang ang nagpaparamdam, bagkus sinasabayan na ito ng mga kapre at iba pang mga engkantong itim. Nagpatuloy ang ganoong pangyayari sa loob ng ilang buwan, kung saan labis nitong naaapektuhan ang kanilang hanap buhay at pamilya. Imbis kasi na maghanap sila ng bahay na aayusin, ginugugol nila ang kanilang mga oras sa pagbabantay dito. Madalas na rin sila noong tumungo sa mga albularyo para magpatingin at humingi ng tulong. Kung ano-ano na rin ang ibinigay nila ritong gamot, pero wala pa rin doong nangyayari. Ang mas nakakabahala pa sa lahat, abnormal na lumalaki ang tiyan nito. Walang makapagsabi ng dahilan ng paglobo, ngunit ayon sa mga albularyo, maaaring epekto ito ng presensya ng mga nilalang na gumagambala rito. Nang marinig naman nila ang tungkol sa bagay na yon, minabuti naman nilang wag na munang patingnan itong si Rosana. Sa halip, bumalik sila sa bahay ng ama nito para humingi roon ng tulong. Sa puntong yun kasi, iisang tao na lamang ang gustong lapitan ng tatay niya at yun ay walang iba kundi ang ina ng nanay-nanayan niya. Ilang araw ang lumipas matapos nilang mag-usap. Hindi naman ito tumanggi sa kanilang pakiusap. Maging ito man kasi, hangad na gumaling ang kanyang anak, kaya lahat ng paraan pilit nitong pinasukan. Pagsapit naman ang araw ng kanilang pagpunta sa bahay nito, lahat ng gamit na kinakailangan nila dinala na nila. Nagdala rin sila noon ng 10 buhay na manok sa paniniwalang may gagamitin itong ritual para maibsan ang kalagayan ni Rosana. Ilang milya patungo sa direksyon ng kanluran, kalahating araw silang naglakbay. Hindi naging madali ang kanilang tinahak na daan dahil sa dami ng mga parte nitong ubod ng sukal. Dagdag pansin din para sa kanilang bigat ng kanilang mga gamit, kaya usad pagong silang lahat. Isipin ninyo, 4 na sila noong nagtutulong-tulong sa mga dala nila, pero di pa rin sila makausad ng mabilis. Maya't maya rin ang kanilang naging pahinga dahil sa init at matinding pagod. Nabago lang ang ganoon nilang sitwasyon noong sumapit na ang 5:00 ng hapon. Kilometro na lang din ang layo nila sa bahay ng matanda, kaya binilis-bilisan na nila ang kanilang paglakad. Pagkaraan pa ng kalahating oras, narating nila ang isang tuyong palayan sa likod ng malaking bundok. Walang katao-tao sa lugar na yon at sa may bandang paanan, meron ditong isang bahay na nakatayo. Nang masipat naman ito ng ama ni Rosana, agad naman itong nagwika sa kanila ng, Yan ang dati naming bahay. Nung dati marami ritong nakatira, pero ngayon wala ka nang makikita. Bilis-bilisan nyo na, medyo dumidilim na sa paligid. Dahil sa sinabi nito, agad naman silang nagpatuloy hanggang sa marating na nila ang bakuran. Di pa man sila nakakapasok, sinalubong na sila ng 2 itim na kambing na halos kasing laki ng isang kalabaw. May mahaba rin itong sungay, tapos kasing kulay ng uling ang mga mata nito. Pagsilay nga doon nila Munawi, hindi nila maiwasang mapaatras dahil sa matinding pagkagulat. Buong buhay nila, yon ang kauna-unahang pagkakataon na makakita sila ng kambing na ganun kalaki. Ayon nga sa kanya na kahit bukid ang baryo nila, wala pa siyang nakikitang ganun mula nung pagkabata niya. Makalipas pa ang ilang minutong pagmamasid, dito na nila nakita ang asawa ng ama ni Rosana na normal na naglalakad papalapit. Pagsilay naman nila rito, takang-taka naman sila, gawa ng sa pagkakataong yon, wala na itong dalang tungkod at hindi na rin ito parang kuba kung maglakad. Nakasuot na rin yon ng normal na kasuotan, animoy pinaghandaan talaga nito ang kanilang pagdating. Matapos naman nila itong masilayan, tahimik lang naman silang naghintay na ito ay lumapit. Pagharap naman ng ina nito sa kanila, agad nitong nginitian ang kanyang asawa, sabay sabi ng, Nagagalak ang bahay na ito sa muli ninyong pagbalik. Maraming salamat, asawa ko,
sa panahong ibinigay mo para makita ako. Nang marinig naman ito ng ama ni Rosana, bigla naman itong umalma. Gayunpaman, nanatili itong kalmado alang-alang sa anak nito. Matapos naman ang kanilang pag-uusap, bukas palad naman silang pinapasok ng matanda sa bahay nito. Pagdating nila sa sala, tumambad sa kanila ang samut-saring gamit na ginagamit sa pangkukulam at pambabarang. May mga kulungan din sila roong nakita na wala na halos laman. Ang kapansin-pansin lang sa loob nito ay ang mga makakapal na balahibo na naiwan sa lugar. Di nagtagal, dito na rin inilahad ng ama ni Rosana ang tungkol sa pakay nila. Taos-puso yun doong nakiusap, alang-alang sa ikagagaling nito. Nang marinig naman ito ng matanda, maigi naman itong nakinig habang nakangisi. Pagramdam nitong wala nang sasabihin ng dati nitong asawa, dito na ito nagsimulang magpaliwanag. Alam kong wala akong kakayahang manggamot, pero alang-alang sa aking anak, gagawin ko yang posible. Ilapag nyo na ang mga alay na dala ninyo. At maya-maya lang, kakailanganin namin yan. Pagkasambit naman ito ng mga kataga, dahan-dahan naman itong lumapit sa anak niya. Habang abala ito sa panghihilot, kitang-kita nila ang pagbuka ng bibig nito. Wala naman silang inisip na masama sa ginagawa ng matanda, kaya hinayaan lang nilang gawin ito ang kanyang trabaho. Maya-maya pa, nang matapos na ito sa paghihilot, dito na nagsimula ang pagpapainom nito ng langis. Lahat silang pumunta sa bahay nito, walang kaalam-alam pagdating sa lihim na karunungan, kaya wala silang nagawa kundi hayaan ito sa mga ginagawa nitong trabaho. Nagtagal ng 2 oras ang kabuuan ng panggagamot at pagkatapos nun gumaling ng parang walang iniindang karamdaman ang kinakasama ng tatay niya. Lahat ng nakasaksi nito, bakas sa kanilang mga muka ang matinding pagkagulat. Kahit nga silang mag-ama, hindi maisip kung ano nangyari. Pagkatapos ng ganoong gamutan, sinamahan sila ng matanda papalabas ng lupain ito. Habang kasama nila ito sa paglalakad, marami itong sinabi sa kanila ukol sa mga panganib na maaari nilang makaharap sa lugar na kanilang tinatahak. Ayon sa matanda na, pugad ng mga aswang ang malaking parte ng lupain. Kaya kung lalakad sila roon ng sila-sila lang at gabi pa, malaki ang tsansang makasagupa nila ang mga ito. Dagdag pa nito na, marami na ang nabiktima sa lugar na yon at kailan may hindi na nakita pa. Magpasalamat kayo kay Rosana, dahil kung hindi dahil sa kanya, walang tsansang sasamahan ko kayo rito. Matagal ko nang pinutol ang anumang namamagitan sa atin, kaya kung tutuusin, hindi ko na kayo kargo. Gayunpaman, sa bawat sakripisyo merong naghihintay na pabuya sa dulo. Matapos naman itong makapagsalita, minabuti naman nilang manahimik. Ni isa sa kanila walang naglakas ng loob na magsalita sa matanda. Ang tanging inisip na lang din nila sa mga sandaling yon ay ang pagnanais nilang makauwi sa kani-kanilang mga tahanan. Ilang oras pa ang lumipas, nang makalabas na sila sa teritoryo nito, bigla naman itong naglaho ng hindi nila namamalayan. Subalit kahit wala nang matanda, nagpatuloy pa rin sila sa kanilang pag-usad upang makabalik ng baryo sa lalong madaling panahon. Ilang oras pa ang dumaan, pagtungtong ng 4:00 ng madaling araw, nasilayan na nila ang bukana ng baryo. Pagod na pagod man, hindi sila tumigil hanggat hindi pa nila nararating ang mismong pamamahay ng kinakasama ng kanyang ama. Hindi nagtagal, nang marating na nila ang bahay nito, doon na muna sila nagpahinga. Lumipas pa ang mga buwan, nagpatuloy ang paglaki ng tiyan nito. Kahit wala na yung iniinda,
Hindi pa rin sila nagpakakampante dahil alam nila na may mga nilalang pa ring umaaligid. Ayon kay Munawi, kapag hapon nakakasilay sila ng dalawang matandang magsasaka na napapadaan sa kalsada ilang metro ang layo sa bahay nila. Minsan, may kasama itong mga bata, pero madalas nakasakay lang ang mga ito sa kalabaw. Di naman yung tumitingin sa kanilang bahay, ngunit kapag dumaraan ang mga ito, nakakaramdam sila ng kakaibang presensya. Sinasabayan din ito ng kakaibang baho, kaya nung mapansin ito ng kanyang ama, hindi nito maiwasang maalarma. Noong una, sinubukan nilang tiisin ang mga nangyayari. Pero habang tumatagal, mas lalo itong lumalala. May mga pagkakataon na rin kinumpronta nila ang dalawang matanda, ngunit sa kasamaang palad di ito nagsalita. Nagpatuloy lang din ito sa paglalakad, animoy wala itong naririnig. Dahil sa pangyayaring yon, napilitan naman silang maghanda ng kanilang mga armas. Di man nila kumpirmadong pagiging aswang ng mga ito, pilit nilang sinunod ang kani-kanilang mga kutob. Hindi naman kasi sila makakaramdam ng ganon kung walang nangyayaring di kaaya-aya. Pagtungtong ng ika-6 na buwan ng tiyan ni Rosana, dito na nagsimula ang mga pangyayaring nagdulot sa kanila ng matinding takot. Tuwing gabi pinuno habang nagpapahinga sila, bigla-bigla na lamang namamatay ang mga gasera sa loob ng bahay. May mga naririnig na rin silang sumisigaw, kasabay ng mga katok sa pinto ng 10 oras. Palagi naman nilang tinatanong kung sinong mga ito pero walang sumasagot. Akala nila ganun at ganun lang ang mangyayari, pero lingid sa kanilang kaalaman, meron palang binabalak ang mga nilalang. Ilang linggo pa ang lumipas, pagkatapos ng unang paramdam, dito na nagsimulang manggulo ang mga ito. Gabi-gabi na nitong sinusuwag ang dingding ng bahay hanggang sa makapaglikha na yun doon ng mga lamat. Di nagtagal, dahil sa kakasuwag ng mga ito, hindi na nila namalayan pa ang isang malaking butas na nakatago sa mga lagayan nila ng damit at mga sakong palay. Kampante rin kasi silang hindi doon makakapasok ang mga nilalang, buhat sa mga pangontrang napalimusan nila sa mga albularyo. Ang kaso lang, pagtungtong ng gabi ng Biyernes, habang nasa kasagsagan sila ng kanilang pagpapahinga, may narinig si Munawi na angil mula sa loob ng bahay nila. Sinasabayan ito ng mga yapak, kaya dali-dali naman siyang napaupo habang pasimpleng tinatapik ang panganay na anak na lalaki ng kinakasama ng tatay niya. Paggising naman ito, agad naman niya itong pinatahimik habang bumubulong dito ng, "Makiramdam ka, parang may nakapasok sa loob ng bahay natin." Dahil sa kanyang sinabi, agad naman itong pinakiramdaman ng paligid. Ilang segundo pa ang lumipas, dito na rin ito narinig ang mga yapak at pag-aangil na animoy nagmumula sa sala. Walang ibang armas sa loob ng silid nila, kaya na may napilitan silang kunin ang mga kahoy na ginagamit nila pambukas ng bintana. Di man ito katibayan, mas mainam nang meron silang hawak kesa wala. Dumaan pa ang ilang minuto, naglakas loob na silang sumilip sa labas. Pagsilay naman nila sa sala, wala silang nakita dahil walang kahit isang lampara roon na merong sindi. Dahil dito, naglakas loob na siyang kunin ang gasera sa loob ng kanilang silid para yon ay sindihan. Pagliwanag nito, bigla namang umalulong ng napakalakas ang nilalang sa loob ng bahay. Ora mismo na alarma ang lahat ng nagpapahinga, kaya dali-dali itong nagsilabasan sa kanilang mga kwarto. Pagdating naman ng mga ito sa may bandang sala, dito na nila nasilayan ang isang nilalang na may hahalin tulad mo sa wangis ng isang aso. Ang pinagkaiba lang ng nilalang na yon, may kamay at mukha ito ng tao. Nasa itaas din ang tiyan nito, kaya kung maglakad ito nakabaliktad. Matapos naman nila itong masilayan, wala silang naramdamang sindak sa mga mata nito. Animoy ang nilalang na yon, pumasok sa loob ng bahay para pumatay.
Dahil sa ganoong pakiramdam, agad namang bumunot ng itak ang tatay niya. Walang takot nitong sinugod ang nilalang hanggang sa mapilitan na rin silang tumulong. Ang problema, di nila ito basta-bastang matamaan dahil sobrang bilis nito. Nakakagapang din ito sa dingding, gayon din sa bubong. Maya-maya pa, nang mapagtanto naman nila ang lakas nito, hindi nila pinahintulutang sumugod lang sila ng sumugod. Ang ginawa nila na natili sila sa kanilang kinaroroonan para hintayin ang paglapit ng nilalang. Ngunit sa kasamaang palad, di umayon ng ganoong plano. Unang sunggab pa lang kasi nito, tumarak na sa kaliwang dibdib ng tatay niya ang mga pangil nito. Walang awa nitong nilapa ang kanyang ama hanggang sa makalabas na ito ng bahay. Akala noon ni Munawi, ikakamatay na ito ng tatay niya, kaya habang may magagawa pa siya, walang takot niya itong sinugod. Tuwing makakalapit siya rito, buong puwersa niya itong pinapalo ng hawak-hawak niyang kahoy. Ilang minuto niya rin itong ginawa hanggang sa maalibadbara na sa kanya ang nilalang. Walang sabi-sabi, bigla naman siya nitong inundayan ng saksak na tumagos sa kanyang bewang. Paghandusay niya sa lupa, agad naman siyang hinila ng mga anak ni Rosana para mailayo. Dahil dito, pilit naman itong nilapa ang katawan ng tatay niya hanggang sa mawala na ito ng ulirat. Pagkahimatay nito, niluwa ito ng nilalang, sabay sugod sa kinaroroonan ni Rosana. Lingid kasi sa kanilang kaalaman, ang buntis pala talaga ang pakay nito. Ilang beses niya itong pinaikutan hanggang sa magdesisyon na itong sumunggab. Subalit bago pa man niya ito magawa, may napakasamang presensya ang biglang bumalot sa paligid. Ilang metro ang layo mula sa bahay nila, nakita niya ang nanay nito, bit-bit ang bangkay ng dalawang matanda. Pagbagsak naman ito sa mga labi, unti-unti naman itong napangisi habang nagwiwika sa nilalang ng, Iho, patay na ang mga amo mo. Ano pang ginagawa mo rito? Nagkamali ka ata ng biniktima. Nang marinig naman ng nilalang ang sinabi nito, agad naman itong sumugod. Wala itong takot na nakipaglaban dito hanggang sa mahawakan na nito ang malalapad na bunganga ng nilalang. Sa isang iglap, inihipan niyo ng matanda ng mga orasyon, dahilan para lumobo ng husto ang katawan nito. Sa loob lang din ng ilang segundo, nangisayang nilalang kasabay ng pagputok ng kanyang katawan. Matapos ang mga pangyayari, kampante sa kanilang lumapit ang matanda, bitbit ang katawan ng kanyang ama. Pagbagsak naman ito sa lupa ng walang buhay nitong katawan, mahinahon itong nagwika kay Rosana ng, Sumama ka sa akin. At bilang kapalit, ibabalik ko ang buhay ng iyong iniibig. Patunayan mo ngayon sa harapan ko ang pagmamahal mo sa kanya. Nang marinig naman ni Rosana ang sinabi nito, hindi naman ito mapigilang umiyak habang tumatango. Pagsilay naman ng matanda sa pagsang-ayo niya, hiningahan lang nito ang bibig ng tatay niya hanggang sa makita nila itong unti-unti nang nagkakamalay. Pagkatapos hinawakan nito ang kamay ng kanyang anak bago ito tuluyang maglaho. Paggising naman ng tatay niya, wala na si Rosana. Ilang linggo nila itong binalikan sa bahay ng matanda pero hindi na nila ito natagpuan pa. Taon pa ang lumipas, wala na silang naging balita kay Rosana. Ayon sa mga albularyong tumulong sa kanila, maaaring ito ang napili ng nilalang para maging tagapaghalili nito sa mga karunungan nitong tinatamasa. Ngayong pangkasalukuyan, kahit may katandaan na itong si Munawi, hindi niya pa rin makakalimutan ang naging tagpo nila ng berdugong nanay ni Rosana.